Sa pagpapatuloy ng ating road update adventure dito sa Pampanga, atin namang sisilipin ang ginagawang Tabuyok Bridge na matatagpuan sa Barangay Tabuyok sa bayan ng Apalit. Ayun, madadaanan mo rin dito yung Santo Rosario Elementary School. Tayo ay magmumotor mula sa MacArthur Highway at ating babaybayin ang kalsada na nakahanay sa mismong Pampanga River. Ang ganda ng palayan, no? Ito yung sitwasyon. Ating aalamin kung ano na ba ang kalagayan ng kasalukuyang construction sa ginagawang tulay na ito. Yung mga poste, oh. Yung mga bakal, ang lalaki. Kaya wag na natin patagalin pa at samahan niyo akong muli sa pag-update ng mga kalsada at tulay dito sa Pampanga. So, what are you waiting for? Let's get it on! Nung kalsada na kaya yun? Okay, so ito naman yung sitwasyon dito sa may Camellia Fiorenza. Tignan natin kung gaano kalalim. Passable naman sa mga scooter. At saka parang medyo maiksi lang, oh. Pero nung kasagsagan nung mga nagdaang bagyo nung July, ang tagal bago ka nakano rito. Ngayon, ito yung sitwasyon. Baha pero passable naman. Ayan. Dito na tayo sa Are Bridge. At ito yung kalsadang laging lumulubog, nagbabaha, pero ngayon medyo patag na. Tinambakan na yata. Bali, dalawa yung kalsadang pwede nating pasukan. Sa left turn side, kung pupuntahan natin yung ginagawang tulay na yon, pwede dito at pwede dun sa may Sulipan, yung Sulipan Bridge. Pero i-start natin dun sa Sulipan Bridge. Dito ang daming establishment din dito sa Apalit. Isa rin sa mga maunlad na bayan ng Pampanga. At saka sikat na sikat yung piyesta rito, pag piyesta ni Apong Iro. So bali 3 years na tayong nag-a-attend tuwing piyesta ni Apong Iro, tuwing merong fluvial procession. Ayan, dito yata yung daan, yung sa isang side, tapos yung sa kabila sa may Sulipan, doon naman yung kadugtong. Hindi masyadong traffic ngayon dito dahil anong oras na ba? 1:28. Pero napaka-busy nung kalsadang ito. Madalang ka lang na dumaan dito na hindi ka matatraffic. Okay, so ito na yung Sulipan Bridge. Pwede tayong dumaan dito sa kanan, pwede rin dun sa kaliwa. Sa kaliwa na lang tayo. Ayan, pag nandito ka, kitang-kita mo na yung NSCR Viaduct. Ayan, Sulipan Sitio Caldera. Ay. Ayan. Tapos ito yung Old Sulipan Bridge. Ito yung mga viaduct.
Biglang umovertake si kuya. Dito, kaliwa na tayo. Kapalangan, Tabuyok, Toda. At ito naman yung Apalit, Fishport. Ito, Sulipan, Sitio, Pulong Kawayan. Dito mo na makikita yung mga nagtitinda ng mga piyesa, yung mga surplus. Ayun, no? Dito sa Kapalangan. Kung halimbawa nasira yung bumper nyo, nabangga, siyempre kung halimbawa i-repair yun, mahal yung aabutin. Pwede kayong tumingin dito ng mga alternatibong piyesa. Ito, ayun, oh. Welcome Sulipan, Sitio, Riverside. Total road closure. Ayan. Ito yung Pampanga River. Doon yung bahay ni Apong Iro sa Kapalangan. Dito naman kung kakanan ka rito, doon papunta yung yung Apalit Bypass Road. Hanapin natin dito yung tulay. Boss, kanya yung tanggagawang Dantete? Tanggagawang Dantete? Hindi ko alam kung naiintindihan ba ako ni Manong o tinuturo yung bypass. Dito lang daw. So far wala pa naman tayong na-experience na pagbaka banda rito. Ayan, Barangay Tabuyok. Ito na. Mainit na naman yung sinag ng araw. Villa Isabela. San Matias Chapel. Malapit na siguro dito. Flat pala yung gulong ni kuya, oh. Kaya pala mabagal siya.
Ayun, madadaanan mo rin dito yung Santo Rosario Elementary School, Barangay Tabuyok. Malayo rin magmula dun sa highway hanggang dito. So kung halimbawa yung mga residente rito pupunta doon sa kabilang bahagi, malayo rin pala yung yung lalakbayin nila. So advantage talaga pag natapos yung ginagawang tulay dito. Yan, piyesta na rito. Meron ng mga banderitas. Piyestang Tabuyok, September 28. Ayan na pala yung yung NLEX. NLEX na tayo. Malapit na siguro dito. Hello. Nakita tayo ng mga bata. Diretso lang. Ang ganda ng palayan, no? Ang lawak. Nung kalsada na kaya yun? NLEX pa rin ba yun? Ayun, sa likod Pampanga River na. Ito na. Ayun, ito na pala, finally narating din natin. Dali, hanap muna tayo ng malilim. So finally, nakita na natin yung ginagawang bridge. Ito pala siya, So wala namang nagtatrabaho kasi Sunday ngayon. Tingnan natin banda rito. Ito. Ayun siya, 1, 2, 3. May 3 ng poste, then yung magkabila bali 5. Ito yung update ngayon dito sa Tabuyok Bridge. Oops. Tingnan pa natin dito. Ayan, lalaki ng mga poste, tingnan mo yung mga bakal, ang lalaki. Ito yung mga binabaon. Pero ongoing naman siguro yung yung construction kasi merong doon, ano ba yan? Welding machine bang malaki 'yon?
Pero kuha na muna natin ng aerial view para makita natin sa taas. Okay, so nakuha na natin ang aerial shot. Itong ginagawang Tabuyok Bridge dito sa Apalit, Pampanga. Ayan, dito tayo ngayon sa ilalim ng pinaka-bucket. Katabi yung pinaka-bucket, I mean. Ayun. Ayun yung mga poste. Dito yung approach niya. Ayan. Malapit lang. Parallel din dun sa NLEX. Ayun. So I think naipakita ko na sa inyo yung kasalukuyang kalagayan ng ginagawang bridge dito sa may Apalit. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Kuelan Dusty signing out.